So yun mga solid, start na tayo magluto ng braised pork belly sa pineapple juice. Yun, meron tayong pork belly dito, buo siya, hindi ko siya pinakat. So ang unang gagawin natin, papakuluan lang muna natin dito sa ating kawali. Lagyan natin ng tubig, luya, tsaka asin. At papakuluan lang natin ng mga 10 minutes mga solid. Balikan natin mamaya. So yun mga solid, after 10 minutes update tayo. Yun o. I-off ko na yung ano natin, kalan. Tapos itatabi muna natin itong pork belly natin. Maubos mo ba ito, boy sipat? Hindi ko po alam. Malaki no? Yun o. Pagtitiran pa po natin sinisipit yan. Sunod na natin i-process yung second step mga kasolid. Yun o. So yung mga solid, start na natin gawin ang second step ng ating pagluluto ng braised pork belly sa pineapple juice. Meron tayong dalawang pineapple juice dito. Sasangkapan lang natin ng toyo. Tansya-tansya lang to mga solid. Lalagay tayo ng paminta. Seasoning. Asukal. Oyster sauce. Maglalagay din tayo ng kanato powder mga solid. Lalagyan natin ng Knorr liquid seasoning. Haluin lang natin. At maglalagay tayo ng patungan ng pork belly dito para hindi tayo mahirapan kumuha mamaya dahil sobrang lambot ng pork belly natin yan mga solid. Ilagay na natin ang pinakuluan nating pork belly kanina. Yan. Lagyan din natin ng daon ng laurel mga solid, pampabango. Lalagyan din natin ng ano to, poy sipat. Dahon ng sibuyas. Papakuluan lang natin to, siguro bigyan natin ng 1 oras para siguradong malambot na malambot siya mga solid. Balikan natin mamaya. A few moments later. So yun mga solid, pagkalipas ng 1 oras, check natin. Yun o. Sobrang lambot na boy, sipat o. Kaya natin nilagyan ng parang grilled yan o. Para hindi siya masira pag kinuha natin. Sabaw pa lang, ulam na. Mas pasasarapin pa natin yan. Hindi pa natatapos dito ang pagluluto mga solid. Nilipat natin dito sa ating plastic na kawali. At ilalagay natin yung pinaka juice niya dito, yung pineapple, yun o. Mag-a-adjust lang tayo ng asin mga solid. At papakuluan pa natin to, siguro bigyan pa natin ng 30 minutes.
So yun mga solid, pagkalipas ng 30 minutes, update na naman tayo. Yun oh. Sarap po niyan. Ito yung pineapple juice oh. Yun oh. Inaan na natin yung kalan. At hindi ko natatakpan to mga solid. Hintayin lang natin ma-reduce yung sabaw para mas lalo pa siyang lumasa. Yun oh. Balikan natin mamaya. So yun mga solid, update tayo. Ito na yung niluto natin oh. Na-reduce na yung sabaw oh. Sarap na ng sauce nito. At ipe-plating ko lang to. Tapos anong gagawin boy sipat? Kainan na po. Yun oh. Grabe yan boy sipat oh. Lambot. Sakto, gutom na po ako. So yun mga solid, ito na akin nilutong braised pork belly sa pineapple. Yun oh, napakasarap nito, boy sipat at baby girl no. At dahil na-bless ng pagkain of cam, anong gagawin? Kainan na po. Pag-slice ko kayo dito. Lambot oh. Lambot yan. Ati kayo dito no. Tingnan, pagkita natin yung Lambot talaga lambot yan. oh. Sarap po niyan. Opo. Lambot oh. Ati kayo. Laki na sa akin. Lagi lang kayo ano, baby girl. Tapos mag-i-slice din ako na sa akin. Yes. Yun know? Wow. Pineapple pa lang, ulam na. Nga. Tapos sinititip yan, natitiran siya. Tira natin siya, nagbabati siya ng bata, no? Yun know? Ayan na yung pinitip siya. Sausaw natin dito. Yun know? Kaya, Yun know? cheers. Oh, cheers tayo. Okay. Cheers. Kain po. Bo. Lambot. Sarap po. Sabawan natin yung kanin. Yun know? Magsabaw ka, baby girl. May sipa to. Umiiwalay sa taba yung laman. Yun know? Nanginginig-nginig pa. Cheers tayo. Cheers. Ay. Apa? Saw-saw natin dito sa sauce. Sarap. Sana po gayan nyo.
Ano masasabi mo, baby girl? Thank you. Thank you. Sarap ba? You know. Yun. Shoutout po pala kay Smiley Cyrus. Slice lang ako dito. So, pinagam. Siguro last na lang ako. Ngam tayo. Siyempre, magtitira tayo sa mga taga-Copcam. Last na lang po. Oh, yun, oh. Wala, masarap ba? Opo. So, yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang kainan. Braised pork belly sa pineapple. Sana po try nyo ang reseping to. Ano, nabusog ba kayo? Opo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood.